Uh, uh, uh. Nakipag-alyansa na sa bagong unity team di Pangulong Bongbong Marcos ang Nationalista party ng mga Villar. Habang uh. ang oposisyon na Liberal Party posibleng makipag-alyansa sa Makabayan so, Sa Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Can you be Lumalakas ang mga kaalyado ng Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. Kayunitim na nila ang lakas CMD ni House Speaker Martin Romualdez, Nationalist People's Coalition ni dating Senate President Tito Soto at National Unity Party ni Congressman El Rey Villafuerte. Kahapon, inanunsyo na rin ang pakikipag-alyansa sa partido ni PBBM, ang Nationalista Party na chairman ay si Sen. Cynthia Villar. Membro rin niya ng presidential sister na si Senator Amy Marcos na nauna nang nagsabing tatakbo ulit siyang senador sa 2025. Ayon sa kapartido nilang si Congressman Ace Barbers, hindi malabong maging bahagi si Amy ng binubuong unity senatorial lineup. I have no doubt kasama si presidential sister, si Sen. Amy. No? Kasi si she... So, ayan na nga po, di ba? Uh, paulit-ulit nating sinasabi na ito paulit-ulit po natin 'tong sinasabi, no? Na sabi ko naman sa inyo eh, di ba? Yung mga ganun ni Amy paandar lang para maging headline lagi siya. Para maging laging nasa ano siya, nasa media. Kita ninyo? Di ba? Nakikita ninyo na talaga nga namang uh, kunwari ko kontrain pa ang kanyang kapatid kunwari ko kontrain niya ko kontrain niya pa yung yung mga issue sa uh, gobyerno pero ganun din naman pala <laughs> diba? Noong una pa lang eto sinabi ko na sa inyo tama na naman ako sa inyo di ba i told you so Noong una pa lang Marami nang sa inyo diyan Naging anti Marcos pero hindi kinokontra si Imee. Lagi niyong sinasabi, iba 'yan si Senator Imee, iba 'yan sa kapatid niya. Oh, 'yan talaga ay close sa mga Duterte. 'Yan talaga ay close kay Inday. Oh, 'di ba may mga ganyan-ganyan pa kayo? Hmm. Oh, 3,000 na. O sige, sige. Tapusin ko lang 'to ha, 3,000. Oh, 'di ba? Sabi niyo ganyan-ganyan. Na kesyo uh, eh, ah, 'pag ganyan pa kayo, iba 'yan oh. Ano'ng sabi ko sa inyo? Eh maniwala kay sa akin. <laughs> Walang pinagkaiba 'yan sa kapatid niya. Walang pinag- Marcos pa rin 'yan. Pag bali rin mo, Marcos pa rin 'yan. At ang alam ko kasi ganito. eto totoo ito ha. At eto uh, ito po ay hindi na ho ito sikreto. Alam mo ito ng mga nasa loob. Kaya naman naiinis si, si Amy Marcos kasi na puwersa sa Malacanang. Kasi nga dahil nga sa asawa ni Pangulong Marcos na si Lisa Marcos, hindi magkasundo si Lisa Marcos at saka si Senator Amy. Bad shot si Senator Amy dyan. Kaya ang pumapapil dyan, walang iba kung hindi yung asawa which is, siyempre asawa yan eh. Gusto mo bang matulog out, ano sa labas, sa kulambo? Outside the kulambo ka? Hindi, hindi mo pa pe pwede. Asawa yan eh. Talagang kasa. Kaya nga, di ba, uh, ang uh, sabi, ang dalawa ay pinagkaisa. Ang sabihin, wala kang choice dyan. Sila ang bida. Sila talagang mag-asawa. Wala kang magawa. And si Senator Aimee, hindi na siya makapasok ha? Inichapwera siya dyan. diyan e balita nga natin, hindi nga daw siya, pagpapasok man siya dyan, as official uh, function, ibig sabihin, as a senator, kung may mga pipirmahan batas, kung siya yung sponsor, ganun lang. Pero hindi siya nakakapasok dyan bilang isang Marcos. Alam niyo ba yun? Yun ang kwento lang sa akin ng mga kakilala natin dyan. Oh. Kaya, matik na yan kontra niya ng kokontrahin niya kasi may galit siya doon sa asawa. Pero pagka uh, usapang politika na at usapang uh, salbahan na ng uh, buhay, hindi na humagsasalita yan si Senator Amy against sa kapatid <laughs> niya. Oh, di ba? Sinabi ko na yan noon pa. Simula pa lamang ng uh, 2022 na, na, na nagsimula si Marcos, sinabi ko na yung iba sa si inyo, gagalit pa. Hindi, iba si Senator Aimee. Iba si Senator Aimee. Close yan. Close yan kay BP Sara Duterte. Kakampi yan. o ba diba, kahit nga si Direct Darilyap, eh, may message pa ako eh. O, oh, di ba? Sabi niya, iba yan. Sabi ko, oo. Oh. Sa loob, loob ko. Magkapatid pa rin yan. Bandan dulo, ang ihi pa rin yan, Marcos. Ang tae pa rin yan, Marcos. Huwag tayo magpaikot-ikot. Marcos yan eh. Kahit ba sabihin mo, ko kumontra man sa asawa. Marcos pa rin. Yung kapatid niya, pagtatanggol niya pa rin. Kaya nga, di ba, nung no, nagka-issue-issue, issue issue no na tinawag ni Pangulong Duterte ng bangag. Hindi nga siya nagsalita eh. Oh. oh kahit may alam siya. hindi oh, ko lang alam ko ni alam niya. Siyempre, ano pa rin 'yan? Oh, at the same time, uh, ngayon na uh, may mga issue na uh, uh, ganito, akala ko ba ayaw niya 'yung mga pulisiya ni Marcos. Tapos tatakbo naman siya sa Senate slate ni Marcos. isa lang masasabi ko sa inyo. I told you so. Diba? Oh, may vlogger pa yan, oh, nags, pinagtatanggol si... Diba, nagkaanohan pa nga kami nung vlogger niya, eh. yung vlogger niya na pinagtanggol siya ng pinagtanggol. Hindi, iba si Senator Aimee. O, anong gusto niyo bang gawin kay Senator Aimee? Hirap na hirap siyang ipagtanggol, diba? O, dapat ba may ginagawa siya dyan, ganyan, ganyan, diba? Pinagtanggol niya pa yan, eh. O, oh, naalala niyo? Diba? Ano masabi ko sa inyo? Oh. Oh, diba? di ba? Ano? I told you so. Ihi, tae at utot ni Senator Amy Marcos pa rin. Kahit anong gawin niyo Marcos pa rin yan. Diba? Kahit anong pagtatanggol nyo na, iba yan si Senator Amy, iba yan si Senator Amy. <laughs> Gago! Sabihin na ba natin uli? Sabihin na ba uli natin? Na, we told you so. Di ba? We told you so. Oh, eh, nako. Oh, ito si Boss Dada, kursonada 'yun si Joey. Pero ay si Joy. Nabanggit ko tuloy 'yung pangalan ni kasi Boss Dada eh. O, di ba? O, eh. Wala. Ah, o, di ba? O, Ah, ito na, kikwento na natin, pero tapusin natin 'tong balita. He belongs to Nationalist Party. I am pretty sure if uh, she's an incumbent senator, I'm pretty sure that kasama siya sa slate, no? Uh unless hindi ko alam kung ano yung ano, but uh, my honest opinion is kasama siya. Bukod kay Senator Aimee, posible rin daw tumakbong senador ang anak ni Senator Cynthia Villar na si House Deputy Speaker Camille Villar. Samantala, hindi pa rin tiyak kung sasama ba sa pagbabalik ng Unity Team si Vice President Sara Duterte. Matatandang inanunsyo niya kamakailan ang planong pagtakbong senador ng mag-aamang Duterte, pero kasunod niyan, pinabulaanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kakandidato siya kahit naman lumalakas ang binubuong bagong Unity Team ng administrasyon.